Hey everyone, it's Mom C. Jean and welcome back to my channel. For today's video, I'm going to share with you another DIY homemade skincare. It is a Korean secret to look 10 years younger than your age to get flawless, bright, and glowing skin. So if you are interested to have flawless, bright, and glowing skin, just keep on watching. Here are the ingredients. First, uncooked rice. Second, lemon, rich in vitamin C and citric acid. It helps brighten and lighten your skin when used over time, and it helps lighten dark spots. This is optional. Turmeric powder, it can work wonders on condition-riddled skin. It also helps reduce redness from blemishes. It's antiseptic and keeps bacteria from spreading. Here's how. In a mixing bowl, put the uncooked rice together with a glass of water. Thinly slice the lemon and put them also in the bowl. Let it sit for about 20 minutes. After 20 minutes, mix and mash the rice and lemon together so that all the goodness of the stew will come out and infuse in the water. Strain the mixture well with the strainer. You can add a pinch of turmeric powder on it and mix very well. Rice water is proven to treat blemishes and acne, resulting in bright and rejuvenated skin. It also reduces fine lines and wrinkles. Ayan, so nag-headband na ako para walang nakasagabal na buhok sa aking muka, and then naghilamos din ako. Kailangan, bago natin i-apply yung mixture, malinis na yung mukha natin. So gagamitin natin yung mixture bago tayo matulog sa gabi. Ayan, ito yung ginawa kong mixture. Ito yung mixture ng rice water, lemon, with a pinch of turmeric powder. Yung turmeric powder, optional lang po yun. Kung meron po kayo, mas maganda po na lagyan natin ng konting-konti lang. Mabibili naman po yung mga turmeric sa mga beauty shop and grocery store. Marami siya, kaya pwede natin itong store sa ref. Pwede natin siyang magamit within a week. Kasi yung mixture, gagamitin natin 3 to 4 times a week regularly. Eto, kumuha lang ako ng konti. Ayan, kasi para isang gamitan. And then, gamit tayo ng bulak para i-apply ito sa mukha natin. Yung mixture niya mabango dahil dun sa lemon. Apply natin. Ayan, pati yung cotton na nilaw. Yan. Ang bango niya, ang sarap niyang i-apply. Malamig.
Itong mixture na to, ayan, matatanggal niya yung mga dark spot sa mukha natin. Yung mga napagtuyuan ng pimples. Ayan, and then dito rin sa under eye. Irarab natin yung mixture sa mukha natin. Mga 3 minutes. Yan. So kapag nilagyan natin yung mukha natin, dapat lalagyan din natin yung ating leeg. Okay. So paulit-ulit natin siyang irarab. Ayan, para ma-absorb nung skin natin. Mag-focus tayo dun sa mga may dark spots. Okay, mag-apply din tayo sa leeg. Yan, kasi 'di ba dito sa leeg natin, may mga leeg na yung mga gilid maiitim. Ayan. So, malilesen niya 'yon. Okay, so i-rub nyo lang for 3 minutes and then let it air dry. So, kapag natuyo na yung mixture sa mukha natin, pwede na natin tong hilamusan ng malamig na tubig. Ayan, tuyo na po yung mixture sa mukha ko. Siguro mga 5 minutes, pwede na po. And then, pwede na po nating banlawan. And then, pagkatapos nating banlawan, patuyuin lang po natin. Ayan, nung pagkabanlaw ko, ayan, madulas siya, and then malambot. Ayan, hindi naman ako nahapdian kasi yung iba, 'di ba, katulad nun may lemon. So hindi ko alam yung mga may allergy o hindi hiyang sa pagpupunas ng mga lemon o kalamansi. 'Di ba? Meron kasing ganung mga balat. So, wag na lang po nating patagalin yung iba na hindi po gumagamit ng mga kalamansi kasi 'di ba? May acid po 'yun eh. Sobrang fresh niya sa mukha. Ayan. So, ingat lang po pag nag-a-apply tayo nung mixture. Ingat po na matuluan yung mata natin kasi medyo mahapdi nga kasi dahil dun sa lemon. So, mag-ingat na lang po tayo. Bali, ihuli na lang po natin siguro yung part dito. Kung gusto po natin nalagyan. Katulad ko, nakita nyo naman kanina. Pinunasan ko po yun. So, ang gawin na lang natin, pag medyo pigaan po natin mabuti yung cotton. And then, huli na po natin na punasan dito sa may ibabaw ng mata. Kasi mahapdi. So, kapag natuluan yung mata natin, ang hapdi, so masakit. So, ingat na lang po tayo. Okay, so yung mixture gagamitin natin 3 to 4 times a week regularly. So, ibig sabihin, continuous po natin na gagamitin or yung pag-a-apply ng mixture para po makita natin yung magandang resulta sa ating muka at saka sa leeg. Ayan, so pantayin natin. Pag nilagyan natin yung mukha natin, lalagyan din natin yung leeg natin.
Ayan. And then, i-observe nyo kung maging hiyang din sa inyo, ituloy-tuloy nyo lang yung paggamit. Ayan. Para sa akin, nagandahan naman ako. Ang ganda nung resulta niya. Malambot. Kasi nung binabanlawan ko pa lang, naramdaman ko ang dulas. Ayan. Pero, yung alam nyo yung pakiramdam na malinis yung mukha nyo. Kasi 'di ba minsan pag nagsasabon lang tayo, ano natin, parang kulang. Alam nyo yun? And then, so magsasabon uli tayo. Ayan. Pero ito, nung ginamit ko yung mixture, and then madulas siya, and then malambot. Isa pang benefits nung mixture, it brightens up your skin. So, 'di ba? So, instant whitening effect pa. And then, so, kung continuous natin ginagamit, mas maganda yung magiging resulta sa balat natin. Before I end this video, I want to say thank you to my subscribers and viewers from Abu Dhabi, namely Manu Sharma, Hasnat Yawar, Anmol Asan, and Prit Prit. Thank you guys for watching my videos and for supporting my channel even though you're not fully understand what I'm saying because my videos are mixed Tagalog and English but you're still watching it. Thank you so much for watching and God bless. I think that's it for today's video. Sana ay nagustuhan po ninyo. I hope you find this video helpful. Please share with your friends and family and see you on my next one. Bye!